Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Ang hirap. Ang hirap maging nanay. Nanay kasi nanay na ako ngayon. No? Naramdaman ko na yung sakit. Lalong-lalo na down there. Nung nakanak ako. Tsaka kahit na hindi mo man siya niluwal talaga doon sa down there, meron at merong tahe. Mapa-CS, mapa-normal delivery, lahat ng yan. Mahirap pa rin. Pero yung hirap na yan, nawawala eh. O kahit pa paano, naging bearable kapag meron kang kasangga. Pag meron kang partner. Kaya lang kapag yung partner mo, hindi mo kasangga, hindi mo kaagapay, hindi mo katulong, lahat ng bigat, dala-dala mo. At yung mga nanay na dala-dala lahat, dun ako bilib na bilib. Kaya Luna, nakakabilib ka. Ang lakas. Ang lakas mo bilang nanay. Siguro ganun talaga, no, pag ipinaglalaban mo yung mga anak mo. Bata ka pa. Nung time na nangarap ka, nag-aral ka, inalagaan ka, tapos napunta ka agad sa laban ng buhay. Naranasan mo yung mawalan, magkamali ng partner, masaktan, mapahiya, hanggang sa mapunta sa ibang bansa na mag-isa, lumaban kahit ubus na. Nahirapan, 3 araw walang kain, tubig lang. Pinahubad pa, pinagdudahan pa. Hindi biro yun. Pero lahat yun kinaya mo. Kinaya mo. At bilang ina, meron talagang mga sakripisyong gagawin ka. Kahit pa sobrang sakit na. Tiniis mong hindi magpadala para sa mga anak mo. Tiniis mo para maibalik sa iyo ang mga anak mo na nasa poder ng ex-partner mo. Hindi lahat maiintindihan yun. Sa iba parang mali. Ba't mo tiniis yung anak mo? Pakinyo ba? Charot. Pero bilang nanay, alam mo kung kailan ka lalaban at kung kailan ka magtitiis para sa mas malaking laban ng buhay mo. Minsan kasi yung pagmamahal ng isang ina, hindi lang puro lambing eh. Minsan matigas, minsan masakit. Pero lahat ng yon para sa mga anak. Napakaganda ng realization ni Luna sa bandang dulo ng kanyang secret file na kahit gaano ka katatag, kahit gaano ka pa kapalaban na ina, kailangan mo pa rin ng tulong ng sarili mong mga magulang. Ang pagiging ina, hindi lang tungkol yan sa pagiging malakas eh. Hindi lang yan tungkol sa pagiging matapang o kung marunong kang lumaban. Dapat marunong ka ring tumanggap na kailangan mo ring sumandal, na kailangan mo rin ng tulong. Kaya saludo ako sa mga magulang na ganun.
Sa mga magulang mo, Luna. Sa mga magulang ng mga kabisyo natin out there na single moms. Yung mga single moms, yung mga magulang nun, ay ang lulupit. Salamat po sa inyo. Kung inaalalayan nyo yung anak ninyo. Na kahit nagsarili na sila ng kanilang desisyon sa buhay, pero nakaalalay pa rin kayo. Hindi madali yung ganon. Hindi sila bumitaw sa'yo. Kaya Luna, kung nakikinig ka man ngayon, hindi na sayang lahat ng pagod, luha at sakripisyo mo. Isa kang patunay na ang isang nanay, kahit ilang beses madapa, babangon at babangon para sa anak niya. At sa lahat po ng mga single mom na nakikinig, hindi kayo nag-iisa. Maraming nagmamahal sa inyo. Maraming nagmamahal sa inyo. And sa next time na pipili kayo ng partner ninyo, pumili na kayo ng tama, ha? Hindi yung may tama. Try ninyo yung yung makapal, ang bulsa, malalim, kung magmahal, pati na rin bulsa. Kasi ang lalaki na hindi umaambag sa buhay, yung tipong semilya lang ang ambag, wala kayong mapapala dyan. Walang magandang kinabukasan yung mga anak nyo dyan. Walang pangarap sa buhay, tas di pa nagsisipag, tambay-tambay lang. Ano yun? Huwag niyong pipiliin yung ganong klaseng lalaki kasi hindi kayo paninindigan yan. Kaya kabisyo, matuto tayo sa ibinahagi sa atin ni Luna. And once again, sa mga kabisyo nating single moms out there, advance happy Mother's Day. Kung ikaw kabisyo, meron kang gustong ibahagi sa programang ito, share it to us, rakitera@gmail.com. Ako po'y magbabalik para sa programang Top Secrets. Kasama pa rin ang Basa Princess, DJ Rakitera. Sa ngalan ni Titan Jello, kayo'y nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Luna's Secret File. Metro's #1 Love Radio. Basic!